siya ng konting jerky. Kasi nakaano na siya eh. Naka-marinate po siya. Pagdagan pa rin natin. Prito-prito lang natin siya bago natin ilagay yung ating sauce. Regular shoutout, Team Happy. And Sisi Koy Rika. Salamat. Fry lang natin muna ito. Magdamag na ito naka-marinate. At saka meron na rin siyang meron ako dito chili mansi, my favorite. Natamsak na ako kami sa isa kong alagad sa main ko nakatamsak na yung premier mo, pero i-share ko siya. Where are you? Share natin. Copy the link. Pahagpo ka na sa Ate Chris, dumor ka to. Sa palaglag mo. I love you. Maricel Bangilista, nagsasalat. At sila, Boss Regan, nagsasalat po. Pagdating nag-live, Boss Regan. Ito nga yung apoy. Uy, meron na ngayong bago sa pag-live. Binibigyan na ng star. Ang dali na. Buy your own star. Meron na eh. Nasaan na ba yun? Bakit wala? Sticker na ano yun? Naka-setting na rin bakit hindi ko magawa? Baka dito sa dito na lang po. Dito ata, wait. Dito ata. Ate, hugas lang ako pinggan. Salamat, Jacqueline. Jacqueline Dale. Dito ata. No.